ang tulugma around 8 inches daw nito. So na ako sa suburbs, around 1 hour away from Chicago. So bali murag sa ato pa na bukid na kay layo-layo na sa syudad. So nakita ninyo ang dalan, nice no, kay utangan nila kasi hagbong sa snow, maglunaw siya agi sa asin. But the reality is that ang mga sakyanan nang car wash kay tayan man agi sa asin. In a quarter mile, continue straight. So na ako sa village nga gitawag kong Vernon Hills. And then Continue this- straight. the next one is Buffalo Grove. In a quarter mile, turn left onto Illinois 22 East Half Day Road. So Buffalo Grove na eh. Ang temperature sa gawas is around 26 degrees Fahrenheit. Not good in Turn calculation, left but onto that's Illinois around, 22 East Half Day I Road. think, negative 5 or negative 4 degrees Celsius. Continue on Illinois 22 East for 1.5 miles. So kung subig kayo ang snow, kanang di siya magandang tunaw sa asin, buluson nila ang dalan. May bulusan. Dili po nila butangan o kasi ng dalan. Wala kayo sa kinang mga ice. Kaning mga kahoy nga doon ay dahon, mga pine trees ra din. Ang mga species sa kahoy nga dili pine trees, ang ilang mga dahon hibernate. So mga late April or May pa ni sila mo iti bugusog pa. Ayos na itong windshield.
ramp to Indiana. Okay. Turn right onto the I-94 East ramp. In a quarter mile, merge onto I-94 East Tri-State Tollway. So, merge na tayo sa ilang expressway.